Ito na yung ating pizza na kinuha ko sa Domino's Pizza. Yan guys, yan. At tayo magme-midnight. Midnight. Hindi pa naman midnight. Ayan, snack mo. Midnight snack pero hindi pa midnight. Ayan, alas 10 pa lang. Alas 10 lampas pa lang. Alas 10. Ayan. Felt so pretty, and no one sent postcards from the city. I've been walking downtown every day. Despite of this, I always try to fit in. When it consumes my head, I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain. I hate the city, but I stay for you. My love's so pretty, and I always will. From the day we met, I'll be with you. The first time you said that you love me too, we can mess without. Hi guys, kumusta kayo? Yan, mag-video tayo. So ganito yung pick upin ko. Order ako ng Domino's Pizza. Dalawang order na wings. Tapos yung Domino's Pizza, large yun with 3 toppings. At may cheesy bread pa. So naka-promo siya. Yung deal nila $19 something. Ayan. So ayan, pupunta muna ako sa Domino's Pizza para pick upin yan. Ayan, may pulis kanina. Saan kaya nagpunta yun? Medyo maulan ngayon dito guys, sa amin, dito sa Saskatoon Esteban na yan. Umpisa pa yan kaninang bandang pahapon. Dito sa Domino's Pizza guys, nag-work ako dito mga taong 2014-15. Yan yung time na nag-work pala ako dito sa delivery pizza. So ayan po yung aking part-time ako dito. Medyo okay yung kinikita ko dito. So malaki kasi iba pa yung system nila dito no. So ito yung Domino's Pizza. Filipino driver. Filipino. Patayin ko muna ito. Bago yung Domino's Pizza guys. Domino's Pizza. Sabi ko pipick upin ko yung order ko ng mga 10 minutes. Medyo maaga-aga, mga 5 minutes pa lang ata ako nandito na, pero papasok na ako sa loob. Ayan, patayin ko muna ito. Ayan. Dito na ako para makita niyo yung Domino's Pizza na pinagtrabahoan ko dati. Sa likuran ko ito yung Service Canada. Ayan, yung mga bagong dating dito nagre-report, dito pumupunta, dito kumukuha ng SIN number. Ayan. Sa likuran niya Motel 6. Ayan, may hotel doon, Motel 6. Ayan. So ayan, pipick upin ko na yung pizza. So ito yung tara, pasok muna ako guys dito
Ito, dito ko nag-work dati. Ito yung pasilip natin ng kaunti. Ayan, wag lang natin patagalin yung pag-video. Ginagawa pa lang ata yung order ko. Dito ako nagtrabaho guys. Bago renovate yung loob nila. Ayan, dito ako Domino's Pizza ito. Ayan. So, pinasilip ko lang sa inyo. Yan yung delivery driver. Alright. Ito na yung pinick up kong pizza guys. Ito na yung ating pizza na kinuha ko sa Domino's Pizza. Yan guys, yan. At tayo magme-midnight. Hindi pa naman midnight. Ayan, snack mo. Midnight snack pero hindi pa midnight. Ayan, alas 10 pa lang. Alas 10 lampas pa lang alas 10. Ayan. Ayan. Nakuha ko na yung pizza. Mainit pa. Ay, pizza. Ayan, alas 10 ng alas 10 guys ng gabi, 10:17. Ayan.